Hello mga sista, mga bro, how are you all? This is Mia Chavez, OFW, dito ngayon sa Kingdom of Saudi Arabia. My today's video is about tutorial. Tutorial on how to set up your live stream on YouTube. Iga-guide ko po kayo kung paano po mag-set up ng live stream on YouTube gamit yung isang apps na Streamlabs. Pero before that, ayon po sa nabasa ko, sa searching ko, hindi tayo makakapag live stream at hindi tayo kung wala tayong gamit na laptop at kung hindi tayo nakaka-reach ng 1,000 subscribers. Pero mayroon akong apps na gustong ipa-download sa inyo at ibahagi rin sa inyo dahil ito po yung sikreto natin na kahit wala tayong subscribers, makakapag live stream po tayo sa YouTube. Ito na po. Ibibigay ko po sa inyo, papadownload ko pa sa inyo ito niya. Tapos kapag na-download nyo na yan, punta na po tayo dito. Ayan. Ayan po, ang tagal po ng aking signal. Ayan. Login in YouTube. Ayan po, login in YouTube. Step by step po ito. Ito po ang aking cellphone ay naka-Arabic po siya. Hindi po natin mababasa po ito. So, i-set up po natin sa English para po makapagpatuloy po tayo. Enter lang po natin ang ating email. Ayan. And then, next. Ayan. Isa-slide lang po natin yan. Yung confirm your screen lock. Yung screen lock, ito po yung ginagamit natin sa ating araw-araw na ito po yung password natin na sa tuwing o-open natin yung ating cellphone, ito po siya yung screen lock. Ayan po. Pindot lang po natin yung 14. Ayan, loading po siya. Dapat naka-open din po yung inyong data kapag nagla-live stream. Nag-screen recording po tayo sa tutorial. Ayan. Signing in to Streamlabs. Ayan na po, dito tayo sa select widgets. Mayroong nakalagay po dyan na alert box, event list, chat box, the jar, and the donation ticker, and the donation goal. Dito tayo sa tatlong to, yung alert box, event list, and chat box. I-check lang po natin yan, ang tatlong ito, and then next. Ito na. I-off ko na yung aking screen recording dahil andito na po ako sa aking Streamlabs. Ito yung nasa taas na to. Pipindutin lang po natin yan. Ayan, pindutin lang po natin. Mayroong nakalagay na live, orientation, editor, alert profiles, remote control, settings, and FAQ. Dito tayo sa editor kasi isi-set up natin yung ating camera pag tayo ay magla-live stream na. Ito yung alert box. Dito natin makikita yung ating mga subscribers. At itong chat box naman, dito naman natin makikita yung mga nagko-comment sa atin, yung mga nagchat-chat sa atin. At mayroon pang isa, yung gusto natin makita yung ating viewers count. Dito yung layer na to, yung sa gilid, yung sa upper right na white na to na arrow. Yan ang layer. Pindutin lang po natin yan. At saka ito yung plus, yung dito sa baba. Pindutin lang po natin. Mayroong tayong add widget, add text, and add image. Dito tayo sa add widgets. Mayroon tayong Streamlabs widget and custom URL. Dito tayo sa Streamlabs widget.
Ayan, kasi yung hinahanap natin yung viewer count dito. Pipindutin lang po natin yung viewer count. Ayan na po. At saka i-arrange po natin yan para makikita po yung mukha natin. Ayan. And then kung mayroon kayong i-add dito o picture o text, balik lang po tayo dito sa layer. Pindutin lang po natin yung layer. Tapos dito sa baba, yung sa plus na kulay green, dito tayo sa add image. Yung pagpindot natin ng add image, may makikita tayong Streamlabs library and device. Dito tayo sa device kasi mag-a-add widgets, mag-a-add image tayo. Ito po yung sa akin, yung i-add ko. Liitan lang po natin yan para makikita yung mukha natin. Ayan. Ito po yung pag-set up ng ating live stream in YouTube. Step by step po. Ayan. Pag matapos na nga yan, pag matapos na natin ma-set up yan, pipindutin lang natin yung nasa gilid dito. Yung check. Ito. Yung check na to. Ayan. Pindutin lang po natin yan. Ayan. Ayan. Nawawala na. And then, sa settings naman tayo. Dito sa settings, mayroon tayong streaming platform. Dito tayo sa streaming platform. Makikita natin dito sa select platform yung YouTube. Ayan po. Pero kung gusto nyo mag-live stream sa Facebook, pipindutin nyo lang yung Facebook. Pero nasa YouTube tayo, kaya i-okay na lang po natin yan. Tapos dito tayo sa broadcast setting. May makikita tayo ditong output resolution. Ito po. Yung output resolution po natin is 720p. Yung regular po yan. Okay na po yan siya. Huwag na nating baguhin yan. And then dito tayo sa max video bitrate. Yung sa akin, yung nilagay ko kasi yung 1000 kilobyte per second. Yun na yun po yung okay sa akin. Pero depende sa inyo kung alin po dyan yung gusto nyo po. Kung strong signal po yung gusto nyo. Ayan po. Kasi sa akin 1000. Ayan po. Tapos na po tayo. Ayan. And then, dito sa right side, sa baba, may makikita tayo ditong pula na parang signal na yan. Yan po yung live. Pag pinindot po natin yan, magla-live po tayo. Pero hindi ko po yan pipindutin kasi ito po ay isa lang tutorial. Okay, alright. Hanggang dito na lang po yung aking tutorial ngayong araw na to. Sana po ay may natutunan kayo. Kung mayroon po kayong mga comment, i-comment nyo lang dyan sa baba. Paki-like na rin at pakipindot yung bell button para po may update kayo sa susunod ko pong video. Maraming salamat po and God bless.